April 19 ngayon, may family reunion ng mga Miranda. Ayan si Mother, nagpapamanicure. Ayan si Nika. Chloe. Ayan, nagpe-prepare na kami. Ayan ang mga pamangkin kong magaganda. Makarigos ay makarigos na. Young generation. Enjoy ko ara. Gusto. Baka. Sa Bulgaria, si Bibi sa Hello. Iyo, sako. Mga page na nakakita natin ng Bicol. Tagalog, lahat yung Tagalog. Sino ang Tagalog? Sino ang Tagalog? Sino ang Tagalog? Hindi siya lang. Si Mama. Mama. Siya si ako ni Papa. So, kayo mga kids, baka hindi nyo nakilala, si Papa ko, baka kapatid ng mga lola nyo. Okay? Si Nelly Miranda, ang Papa ko. Si Mama, asawa niya. Si Nelly Miranda siya. Okay? Ang nandito lang ng mga oldies ha, dalawa lang, si Auntie Bershel lang, at si Mama. So, magpapakilala ka lang magkakapatid. Kami magkakapatid, we are 5. Kami ang mga matriarch. Ang pinakamatanda. Ikaw, pinakamatanda yan. Yan ang pinakamatanda. Pamanay. Ay, wait lang. Papakilala ko asawa ko para tapos na ako. Siya si Ever. Yung naka-TGP. Siya ang asawa ko, si Ever. Tito Ever. Ang anak ko, nag-iisa yan. Si Mark. Ay! Si Mark. Si Pag-Sleep pa. Ay, ito, bunso, anak sa labas. Ayan
ang anak sa Tapos labas. vaccine. Good as ang anak yan. Takot. O sige, start na tayo sa pinakamatanda namin. Then, lang tayo magsasalita at papakilala. Hello. Jocelyn Miranda po ako. Miller. Daradara po ang Miranda. Ayan, Miranda. It's been a long time na dahil sa mga close ako kay Doris and si Marisa. She passed away. Kami tatlo ang Tres Marias ubuhin before. Kung Fu fight. Ini ang reason ko because para magkakabinisturman kita. So no one would forget who your relatives are, who your cousins are, who are the Mirandas. Kaya, kinikibo ko every time na So every time na I come home, pledge ko yan for the Miranda is to gather everyone around para para familiarization man lang yan so you would know who your relatives are. Now, ang husband ko, my beloved half, si Phil. Ano na lang yung Filipino? He's now a Filipino by heart. Nakuha Bicolano ba yun? So, that's why. So, kainin nyo yan. Just treat him, satisfied na siya. Basta as long as you acknowledge him and then treat him as a member of the family, he is happy. Mga kapatid lang ang mga ang aking tuwa, dalawa lang anak ko, both girls. Pangalan ko si Megan, she's already 40 years old. May tulong aking na babae. House of Representatives. So, may apat akong aki. May pang-abong, ang panganay ko, 29 years old na. Tapos sunod, nag-date na. Si Kyrie, Ito kaya. Kaya, first Soto, Apo. Langkaw. Agos, may gusto siya. Ang agong Michelle, si JR. Ay, KR. Sino ang TVP? Ay, ang TVP. Ako benefited, right? Ang agong ko, si Marlo Oronco. Marlo Bo. Ang eldest si Ate Kate, nasa Manila, grabe kami ng Ateneo. Ang pangalawa si Ate Carla, nasa bahay kasi may exam pa siya ng 7:30, so hindi din siya. Ate Leo, third year na siya na ano. Siya datip ni Auntie Lil. Kay Auntie Lil. Ako po ang Lilia or Nanay. Ang kilpon. Ako po kay magturugan ang mga tuwa sa Jolty, si Edge daw sa Mindanao. Si Kambal, si Eva sa Mindanao. Sabi ano sa Mindanao, siguro may ibang. And then, agong po po si Bina, nagalagay, Batanggin niya. Si Duwa Sinda, Panduwa, kaya si Matuana sa Hero. Ako po si Michelle. English. English. Pangalawang anak ni Doris. Kasama ko po si JR. Tatanong namin kasi ang pamilya. So, I have 5 kids. Eldest is Enya. Pakita ang height. First graduate sa FEU, Psychology. Si Ilian, grade 9. Pangalawa, si Ilian, grade 9. Langkaw. Yung pangalan, Ayan, mga na-late. Oh, Ngayon na nagkatinipon kita, nagpapasalamat kita gabos, na nasa maray kita ang magtatagabos. Let us pray.
In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, in this thy gift, which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Okay, Ana. Pero ang naghanap man itatapat sa iyo. Pinatapat yung lagi. Sa pagkanta pangka mo. Ngayon kami. Amen. Ngayon kami. Concert sa kami kasi. How you like Una mo nag-price ang gawa. Alalag mo. Usually I wouldn't even say so. Now since she can get a devil like that, I know she ain't trying to get a thing for it. I don't mind. You can't get anybody to stop me. Yeah. You ain't got anybody, you got me. Yeah. Got me, don't stop me. You should be in love with dating your body. Lang kawon din, no? You should be dating movies like that. You know I'm Malang ko po yung taakit pa. Oo. on it, the gas keep on it. Kapit pa nga to ni Michael. just to pass the time? There's something wrong here, there can be no denying. One of us is changing, how maybe we
look in your eyes, and I can see with love so dangerously. You're not trusting your heart to anyone. You tell me you're gonna play it smart, with room before we start. But I believe that we've only just begun. When it's this cool, there's no say no. I want you so I'm ready to go through the fire, to the limit, to the wall. Magplay siya kay mami niya. For a chance to be with you, I'd never risk it all. Everybody! To the fire, to whatever Love what may. For a chance of loving you, I'll take it all away. Right now through the fire, even through the si Pagsley. Mabay liman. Bigay, bigay, galaw. Ay, sige ko. Gumagalaw na baga.